Hi guys! Ngayon po ay gagawa tayo ng cassava cake. Tara na po! Let's cook! So, lagyan lang po natin ng butter ang ating baking pan. Nilagyan ko na rin po ito. Itin na kasaba. Nilagay ko na. Ito siya. So, lagyan natin ang ating condensed milk. 1 egg. Coconut milk. 1 can siya guys. Nag-iwan lang ako ng 1/2 cup for toppings. Ang ating macapuno. Nag-iwan din ako ng 1/2 cup for toppings. At ang ating melted butter. So, mix lang natin lahat, guys. At dapat preheat nyo na po ang inyong oven. Nilagay na natin sa ating baking tray. So, lagay lang natin lahat, guys. Ready to bake. And then, lagyan na natin ng macapuno. Yung iba nga palang kasaba, guys, up to 1 hour ang pagluluto. Conforme sa kapal ng inyong cassava na gagawin. So, this time, it's 30 minutes only for me. And then, ang ating coconut milk. I-spread ko yan, guys. So, i-spread natin. Siyempre, ganun din dito sa ating malaki. And after this, guys, i-broil lang natin siya ng 5 minutes on high. And there you have it, guys, after broiling. Enjoy! Thank you for watching.